Alright guys, Joms TV Media. It's a beautiful Saturday afternoon. We're on our way to back to the 80s sa may Ortigas. At i-feature natin yung car show na back to the 80s ng mga old school. Ayan, mabubusog na naman ang ating mga mata para makakita na naman tayo ng mga magagandang old school cars. Yun. Shoutout sa pinsan ko kay Paul Taddy na ayun, pinatambay niya ako kasi 5 o'clock yung yung event. Ayan, malapit na tayo. Papunta na tayo doon. Samahan niyo ako. Ay, before anything else, maraming salamat to all the subscribers and sa mga nagla-like ng page natin. Maraming salamat sa inyo. And this particular episode is dedicated sa mga old schooler na members. Yun, shout out especially kay Sir Manny, who's the president of old school cars. Ayan. Uy, ito pa, may old school guys. Oh. Ganda. Yun. Tara guys. Samahan nyo ako. Let's go. Okay guys, nandito na tayo sa venue ng 80s. Back to the 80s. Yan, shoutout kay Kuya. Hi Kuya, kamusta? Ayun, eto guys, yung nasa may Ortigas. Ito yung venue. Ayan, kung gusto nyo bumili ng mga kotse, ng mga pre-love cars, ito. Yan. Ang dami guys. Oh. Yan guys, kunin nyo lang yung mga numbers nila. Solid. Ang ganda ng Jimny sir. From all brands, meron sila. Yan, from Lexus, Nissan, BMW, lahat meron na sila. Nandito na lahat, pati yan. Kompleto, oh. Guys, Ferrari, oh. California. Yan. Okay. Ayun guys, abangan lang natin later. Shoot tayo. Oh guys, dito sa Park and Sale kasama natin si OIC Dalayan. Ayan, hi sir. Kamusta po kayo? Ayan, sir, invite mo sila dito. Yan. Sir, Park and Sale. Sir Ortigas po, no? Yun. Sir, thank you. Joms TV Media here at Park and Sale. Before natin i-feature yung mga kotse na yan, may nakilala tayo si Sir Rick De Leon. Ayan. Having me in your vlog, bro. Maraming salamat sir. It was a pleasure meeting you. Alright. So na-meet ko si sir dito at gusto natin i-feature yung kanyang Jimny. Yes sir. Ayan, salamat. Tell us about your car sir. Yan, simple lang yung maiba. Gusto ko lang siyang i-drop. Oh guys, doon sa mga fanboys ng Jimny no sir. Yep. Yan, etong mugs ni sir. He was mentioning me about the mugs. Wala pa sir dito no? Wala pa. Anong tawag dyan sir? Rat Road. Rat Road. Ginagamit sa mga, alam mo yung mga lumang kotse class, vintage na class, para makalawang ang dating. Yes sir, rat look yung mga rat look. Rat Road. Parang daga. Yes, sir. R80 Road. Yes sir. Dito sir, ang tawag sa Philippines, ang tawag na nila rat look eh. Rat Road. Yan. Okay, yan. Sir, this is what year? 2022. 2022, okay. Comparing papakabultid din. Yan. Oh guys, blow punk na naka-under seat si sir. Yan. Para pag nakikipagtalo ka sa asawa mo, turn the volume on, up. Yun lang. Yan, meron tayong okay, big guys, car seat. tignan nyo. Car seat. Naka-racing seat si sir na Sparko.
Guys, ngayon lang ako nakakita ng ganyang itsura. At may kinikwento si Sir. Sir, you're telling about paano mo i-install? To watch the full video, please click the link in the description below. Okay guys, Joms TV Media, we're here at Park and Sell sa Ortigas, right in front of Ultra. O ayan, dyan sa mga commuters nating friends. At guys, tignan nyo. Thank you kay Sir Manny dahil na-invite niya tayo in this event na Back to the 80s. Ayan, guys, tignan nyo ito. Kotse ni Sir Manny, of course. Tapos Volkswagen. Ayan, si Sir Manny. Hello, Sir Manny. Kamusta po? Thank you. Sir, thank you for inviting us, Joms TV Media. Sir, thank you po. Nice din na yung box to. Hindi ko alam kung anong edad to, pero grabe, ganda. Guys, Starlet. Oh. Guys, bar type. Oh. Shoutout kay Kuya Butch Gato. Guys, kilala niyo ba yan? Shoutout, Sir Manny! Kamusta po kayo? Guys, natatandaan niyo ba yan? Hello sir, kamusta po? Parang uulan. Sir Don De Jos, na-meet na rin natin sa May Lancer. Ayan. Hapon po. Pleasure meeting you, Boss Jom. Sir, it's a pleasure meeting you, sir. Yun. O guys, abangan nyo. Yes sir, doon tayo sa loob guys.
Bye.